Manibat inyang dinugpaya in COVID-19 pandemic, may kaprograma ya ing gobyerno bang makapamiesaw karang milalako kapanintunan. Api nini, ing tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers autopilot program, apan ni muna na ni Department of Labor and Employment o DOLE, kamberi mialiw ang government agencies at lokal na kapanibalaan. Nasa nanining mamia emergency employment opportunities karang individual o pamilya, kalupan ni pa maglinis king barangay o kaya naman pamananaman. O nang kimpepalwa ng paganakan ng lokal na kapanibalan ng siyudad San Fernando, makatanggap ng reklamo in Department of the Interior and Local Government na atin kanong pamikatago na kakaltasan dala ng sweldura rentupad beneficiaries. Nagkakaroon po ng mga hindi wasto sa guidelines po namin or ng DOLE na pagpapatupad. Halimbawa po ay hinahati ang ilan po sa mga benepisyaryo na nakapangalan sa iisang individual pero hinahati sa dalawa o higit pa na individual. O kaya naman po ay hindi binibigay ng buo ang kanila pong mga benepisyaryo or sahod na tinatawag po natin sa ating po mga tupad workers dahil maaari po na itutulong daw po sa ibang mga nangangailangan din. May kaka-allege kat mo naman kano karang barangay officials na gagamitan da karang aliwa pang proyekto o para king karelang personal interest. Manibat inyang may implementaya into PIDE program, makakatanggap no ring reklamo king syudad. Merong mga mailan-ilan na dumarating na mga reklamo dito. Pero sa ating po mga reklamo na natatanggap ay wala pong identified na barangay official or any city official or employee na nagsasangkot sa mga ganitong gawain. At nung sakaling ating metong opisyal o empleyado na ng gobyerno ay may reklamo at mapatunayan nini, malyari ka ng midaluman kaso. So maaari po na sila po ay makasuhan ng atin pong abuse of authority kung sila po ay mapatunayan. Kung ang sino man po ay mapatunayan, mapabarangay official man siya or national government agency o employee o kaya naman po ay local government unit employee or official, ay maaari po sila makasuhan ng abuse of authority dahil sa mga ganitong pagkakataon po na ito. At kung meron din pong mga ibang elemento ng pagkakaroon ng malice, fraudulence, or pagpapeke ng mga dokumento, ibang usapan pa rin po yun. So hindi lang po administratibong kaso ang kanilang kakaharapin, kundi mga kriminal na kaso rin po. Inya panagkat ng veran, panatilyan ng tapat apaman na luki karang guidelines ng gobyerno, lakwas karang ayuda. Makabulat naman kano itanggapan para karang tupad workers ang makaranas king unauthorized tupad wage collection o CUT. Ay maaari po silang magsampa ng reklamo dito po sa DILG para ma-facilitate at mabigyan po natin ng linaw kung ano nga po ba ang alleged na kanilang kino-complain. Karas naman karang tupad workers, sana gawang damo naman kanong masalese ing karelang obra. Uling atin miras mo naman kano king DILG na magpalitrato lang mo kano retni at ilang papasarang antimong requirement magtanggap sweldo. Ako, ingkya kayong talasuyo. Liana Canilaw, ating pusong makabalin.